Waiting ako sa kanila. And yung iba, nandun na. Yun. Lunch time na. Kaya I think mamamalengke kami. I don't know kung ano yung lunch namin. It's already 10:35. Yeah, come on. We're going. Saan na? Ikaw magkasama. Ako mag-leave? Exactly 2 p.m. Dito kami. Going back to Manila na. Guide us, Lord. Thank you po. Yeah. Bye, Pangasinan! Babush! Ito na ang aking gelmet. Yes. Hello po. Sasalubong. Nakabili na po kami. Ay, ganun ba? Opo. Ayan. Nakabili na po. Thank you po. Sarap ito. Ay, nakabili na po kami. Sa Pangasinan. Opo. Ay, iba yung patuloy. Andiyan mga labs. Namulikat yung pa ako. Stop muna sa drive. Grabe. 3:22 na. I don't know. Nasa na po kami. Pero kasama ko po si Sir doon. Yeah. Tinanggal nila yung gamit ko para doon talaga. Para ano, I love you all po. Thank you po. Hindi po mata malalaglag yan. Thank you po. Hindi mo kasi maabot yung paa mo, no? Opo. Hindi lang kasi paano yung sa likod. Ito, sa ganyan. Hindi, nagaganyan ko po kanina kasi talaga namulikat na ako. Ganito na. Ganyan mo kami sa akin. Love you po. Mga loves. Pasensya na po kayo. Thank you po. Thank you, sir. Back!
Walking time. Yeah. May checkpoint. Yeah. Walking time. Oh. Mga love, how to rest. Yan. Thank you, Sir Sir Don. Bye-bye. We're here. Mga love, bukas na tayo na. Bye-bye. Bye! Thank you! This apa, 11 suka. Ah, guwapa ni Boss Ninyo talaga! Hindi na sila eh. Tapos ka magpagas. And yeah. Mga to, yung speaker niya na. Magkano ko natin yung boss? 7.5. Oh, grabe. Dito ba? Nakita ni Kang? Oh, ano na speaker. Nice. Ganda no? Grabe, ang ganda. Yan po yung mga Sana all. Samantalang wala yung ko. Gabi na, mga lab! 6:15 na. Malalag na. Pogi! Balik na sila. Balik ka mahahabol. Team, ito, tropang hugot! Tropang hugot! 7.5. Wala pa yung iba. Kami pa lang. Pagoda na kami mga lods. Grabe. Di pa kami kumakain.
Ha? Ano? Wala. Hindi nakakabol ka. Siyempre. Opa. Buti nakakabol ka ba? Mga ano natin yung mga ka-riders. Pagod na, gutom na. Nag-worry kasi ako mga loves. Why? Malalaglag yung Samsung natin na wala pa yung iba. Check ko mga loves yung sugat natin eh. Kasi kanina pa kami bumabiyahe. Pagod na. Ayan o, line up yung ano natin. O, diba? Nasa Valenzuela na po kami. Wala pa yung iba. Ilan na lang ba? Sino na lang ba inaantay ta? Si Sir Don? Patay na laglag daw yung bag mo, hindi na mahanap. Shit! Ha? Tagal namin kasi pinaprank lang pala ako. Ang sabi, ayan po. Wait lang po. Nalaglag yung bag ni Ali, hindi ko na mahanap. Wala, uwi na ako, hindi ko na mahanap eh. Tapos ako, pray na ako, malungkot na ako. Sir Don! Grabe, kaya nagdadasal na ako, malungkot na ako. Ala, ayan o. Babalik na. Babalik na ako eh. Hindi na mababalik yung group physics. Thank you po. Hoy, ano ba kasi po? Hindi pa trap sa'yo? Kunin ko na akin na sa akin na. Kasi loves, andyan lahat ng ano ko eh. May GoPro ako dyan. Andyan si GoPro natin eh. And meron din dyang money. Si Sir kasi, ayoko na. Ayoko na, kinakabahan na ako. Sa akin na lang po. Ayan, tuloy. Tingnan mo, pinaprank kasi nila ako eh. Surprise! Sir, ano pong tawag sa ganito? Ano pong tawag sa ganito, sir? Tapos yung ganun po, Bracket. bracket. Hindi, ito yung bracket. Ito ang bracket. Ayun ano? I-opo yung ganun para kung bibili ako kumpleto na. Basta alam mo na yung pa. Hindi mo na kailangan yun. Wala na yun. Hindi, mali mo yung ganun, extended. Diba? Bahala ka. Pero yung ganun, Ano lang yun, parang... pang support. Sila! Baka eh. Si Mar, chat nyo nga. Bakit na lang siya kasi napagod yun eh. kasabayan namin yun. Kasabay natin yun. Nasa likod ko si Marl eh. Nasa likod ko si Marl. Pasig na. 8:58. We're here na. Pag-asa na. Kain. 7 hours. 7 hours tayo. 2 tayo nag, ano yun, no? 2:30 or 2:30, no? Ay, na, pwesto na tayo. Yeah. Kain lang kami. Toasted. Mamaya. Dumi. Unang kanin sa'yo po. Okay lang yun. Uy, pumila na kayo. We're going to eat. Halika na nga. Yeah. Ay, toasted siopaw. Dear loves. Nagunod Yummy. Nila eh. Share sila eh. No, Hindi, tabi nga tayo dito, oh. Dito ka din. Share. Yan, diyan ka. Kasi share sila sa ulam, di ba? Yan, tayo. Yummy. Order namin pares with balot. And sila, ano tawag dito, Tam? Gotong bato. Ano?
Gotong Batangas. Ano ba to? Goto Batangas. Oo. Balut and pares with rice. Bilis. Kasi nakakapagtos tayo laga-drive. Pero bilis dyan sa Kain tayo. Hindi bago sila dyan, nakatulog sa... May kumakain kami, may kumakanta. Kain kayo. Nung huli, Amo, isa diba? Naano ka sa ano? Sa Ayun, stoplight. sa prank. Diretso na kayo. Lumusot Prank kayo sa talaga. stoplight. Prank talaga. Wala na yung ilaw ko, pinatay ko na. pag inintay na naman kita. Sa prank. Sila titigil, ang gating sinasabihan. Dire-diretso lang. Oo nga, diretso. Tumitingin ako sa kanan, wala namang nag-stop. Nawala nga rin yung tuktok eh. Pero pati yung ilaw. Ako din eh, pag may tugtog, alam ko malapit lang siya eh. Bakit? Mamaya pag natulog mo, hanapin mo yung tulog. Sa EDSA, iiyak Muntik na. mo nang maano yung Alam mo yung nakabike takbo niya sa kanina. EDSA? 20 na lang. Gumilid ka agad. Hinintay kami. Saan yun? Hindi ko alam Kasi yun. niratrapan nyo. Yung pagilid tayo, gigilid tayo, dito yung tatlong bike. Nasagi mo, muntik mo nang maano. Muntik ka pala mabangga ng bike. Yung pangatlo? Pangalawa. Parang hindi. Parang wala naman ako maano kanina. Muntik ka nang maano yung bike. Ah, diba mga love? Pero dahan-dahan. Bike lane kasi. Tapos, Ah, yun dun sa lubak-lubak? Doon ba yun? May truck pa ata kasi. Valenzuela. May truck pa ata kasi na wala. Oo, hindi ko na hindi ko talaga, kasi hindi ko alam eh, pag di ko alam. Pero pag alam ko, oo, kaya alam ko hindi. Takot kasi ako maiwan. Totoo, kaya hahataw din ako eh. Ang layo nyo kaya, ang hirap. Takot na daw siya ulit maiwan. Ang hirap maghabol Pero kaya. kanina, kusa ka nagpaiwan. Tinataw. Uy, grabe kayo sa akin kanina, no? Nagpaiwan siya, Una ko tapos hinabol, ito. Nagpaiwan siya, Abay, tapos may naiwan hinintay. ako. Tapos sinanap ko na si Pipoy, wala na. Tapos lumabas naman to pa. Aba, iniwan din ako. Tapos uli si Sir Don. Ay, iniwan din ako. Diyos ko. Kung 20 ka na lang, sabi ko. Oo. Ay, wala na. Eh, hindi ko kabisado, Edsa. Wala na. Sa panahon ngayon, dadaan na lang, tapos iiwan ka Alam rin. ko talaga kasi hindi ko pa kayo nakikita eh. Habol talaga ako. Habol po talaga ako kasi sa EDSA, ang dami sasakyan. Eh, di ba naisip ko na pag gumit-git ako, wala akong paano. Hindi na ako umataw din. Kasi hindi ko pa kabisado yung EDSA. Mamaya, umakit kayo, nasa baba ako. Ayo, Tama lang yun kasi kung Paakyat at sa ilalim. Bago ka magpukaw. Sa ilalim. Sa ilalim, sa kaliwa lang. Huwag kang umilalim. tama lang hindi ka humabol kasi kung humabol ka pala, bumukha ka ng tanga. Grabe talaga ako, kaya tropang hugot to eh. Pero inyo nasa Manila na kami, hugot pa din sila, no? Back to back sila. Ayan, oh. Buti wala na si Kuya yung isa. Ay, grabe, oh, di ba? Paiyakin pa ako. Ano pag nilagpasan ko, iiyak yan. Nandun na kasi kayo. Hindi yung sa ano, sa bag. Ay, sa bag? At tatakbo na to. Pupunta lang nga sana eh. Naalala ko pa na sagasaan. Iyan na naantay ko eh. Hindi, pag nabagsak may kukuha no, siyempre. Wala pa ka nakuha agad. Kasi dire-diretso eh. Pero may kukuha at kukuha no. Meron, tapos ang hirap pa makita nun kasi itim. Kasi pagka nakaramdaman kami pa. Yung paakyat, umakit kami, pinupino sila kasi gusto sa baba. Sabi ko, doon pa na lang sila. Pero alam niyo po, naniwala talaga kami kasi ang tagal mo, kanina pa kami po doon. Stoplight pala. Pagbaba ng tulay, di ba? Ano na? 268 seconds. Pagka nag-120 na ako tamakbo, natatakot na ako eh. Nag-120 akong takbo, tugtugtug na ako eh. Tapos, kinakabahan na ako kasi
hanggang 80 lang ako eh. Pero nung nag-100, hindi ko pansin na 120 na ako. Doon na. Tumatlo akong 120 eh. Sa Pangasinan, tsaka dito na. Ang hirap yung kasi ang bowling. Grabe, ang bilis na magpatakbo. Pero masarap. Kasi as first timer, good maganda yung ano ko. Wala ako, 120 ka pala. Eh, nasa 100 over ka rin takbo ko. Sa inyo? Hindi ko talaga kayo mahabol. Kasi ang hinahabol ko, eto eh. Eh di ba minsan nauuna pa to sa inyo? O di syempre, iintayin ko. Alam mo ba? Ayaw ko mag-dyan. Hindi ako maka-overtake eh. Hindi ako makasunod sa inyo. Alanganin na ako. Habulin ito, yan. Yan talaga. Yan siya po kasi yung sinusundan ko palagi. Pero yan ang pinaka-pogi. Oh, namo. Oh. Smile pa talaga siya. Yeah, mga loves, thank you for watching. Thank you for watching for my vlog. And see you again. Toasted And pagoda na ako mga loves. 120 daw. Diyos ko. Nag-120 ako pa sa Pangasinan. Hindi ko nga naabot yung 120. Ako inabot ko 120 talaga, promise. Pumalo sa akin ng 120. Ang bilis yung motor nito. Skydrive yun. 1? Ano ba yung motor mo? 130? Skydrive. Sa akin, pag 115 na, puto parang wala nang ano eh. Ay, laro-laro lang yung ano yan. Ako meron pa. Sa akin, nung nag-120 na ako, natakot na ako eh. 87, sabi ko. Doon na. Sumunod ako 87. Ito. Balik ko. Ang laro-laro. Yeah. And again, mga loves, thank you for watching. Thank you. Binubumba ko lang eh. Stay safe and God bless. And syempre, for more videos, for more clips, for more adventures with me, with Ali Legaspi po. And this is my life. Welcome to my life, mga lalabs ko. And if you are new here, don't forget to like and comment below if meron kayong mga recommend na gusto nyong puntahan ko po and ganon. And yeah, I love you all. Thank you so much. Madumi na yung kamay ko mga loves. Ayan o. Bye-bye! Thank you! Thank you. Next time ulit. Thanks. Seb, thank you ha. So much. Thank you. Oo nga eh. Oo nga. Oh! Yung mababang bakasyon. Oo nga eh. Para ano, mahaba. Thank you, Sir Don. Thank you po sa pakape. It's a prank! Hindi nga tuloy eh. Yeah. At saka hindi. Nakita na namin po dun sa likod. It's a prank! Yeah. Bye po. Oh. Bagyo tayo sa sunod lang weekend.